Okay. Sabihin pala ako. Ngayon, punta tayo ng park. Kaso lang, naglilinis pala sila. Tingnan mo. Tingnan mo, Day. Naglilinis sila. Nilinisan nila yung ano. Ayan. Paano tayo makadaan? Ayan, oh. Paano tayo makadaan dito ngayon? Nilinisan nila yung ano, yung ground ng tubig. Alam mo na yung ginagawa natin dati na budgeting talaga. Kakatuwa yun, no? hanggang ngayon din naman kami, nag-budget pa rin kami. Ayan lang. $300. Grabe naman yan. Mahal ang makeup mo, Day. Yung skincare. Anong brand? Yung ato may bumili ka? Hi guys! Hello! This is LeeAnne. And now, nandito tayo sa park kasi tapos na yung klase natin na first period. At saka yan yung school namin. Yan sa background. Yan yung school. At saka nandito ako ngayon sa park kasi nag-uusap kami ng friend ko kanina. At ngayon, may mga pangyayari, may mga ganap pala dito sa park. Tingnan natin. Kasi, ewan lang, bago lang ito eh. Wala, meron silang mga ginagawa, pero hindi ko alam kung ano to. So ngayon, tingnan natin kung ano tong mga ginagawa na. At saka ito. Ayan. 11. For them, for now, forever. Oh, yun. Ano kaya yan? Oh. Kasi meron pala daw we will not forget Remembrance Day. Oh, ito yung mga sundalo during World War II. During World War II, yung World War II pala, itong ubon ay isa sa mga refuge nila. So, isa sa mga refuge nila ang ubon Ratchathani. Kaya ngayon ay November 11, sineselebrate nila. Okay, tingnan natin ha. Ayan. So, ito yung picture ng mga
refugee dati sa World War II. Ayan. Ayan, yung mga prisoners. Ito yung mga prisoners. Tsaka ito, tingnan mo. Ayan. At tsaka dito, ang king ng Thailand ay dito nila binahay yung mga prisoners ng World War II. Kaya ngayon ay inaalala nila ang pangyayaring iyon. Kasi bukas ay November 11 na po. Kaya yun. Ayan. Tingnan mo. Ayan, tingnan mo. Ayan. Ayan. So, ito yung mga Soviet Union, China. Oh, may mga Chinese din pala. Poland, Indonesia, India, Yugoslavia, meron din. French, Indochina, France, United Kingdom, United States, Lithuania, Czechoslovakia, Greece, Burma, Latvia, Germany. Oh, Germany. Japan, Romania, okay. Total death. Oh. Itong mga red, ito yung mga red, ito yung total death, millions in millions. Grabe, no? Ayan. Marami. Kaya yon inaalala nila yung World War II. Ito yung mga picture sa World War II. Ayan. Ano pa ba? I think meron pa sila. Meron pa. Naka-Thai. Nakasulat kasi sa Thai kaya hindi natin mabasa. So, ito ngayon yung yung little mother ubon. Little mother ubon. Ito yung Little Mother Ubon. Ayan. Kasi Thailand ang nag-house ng ibang mga prisoner ng World War II. Tsaka ngayon sinabi na ito yung monument. Ito yung monument dito sa park na ito. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung monument of the merit. Ubon Ratchathani, Thailand, commemoration of city's humanity to Allied prisoners of World War II on Armistice Remembrance Day at November 11. O yun. So yun. So, ayan, tingnan mo. May ginagawa. May ginagawa sila ngayon para bukas, piniprepare nila para bukas ay ma-ready na at saka may gagawin silang program yata bukas. At saka hindi tayo makakapunta bukas kasi bukas ay Saturday at pupunta tayo ng ibang place. So, ayun. So, ngayon guys, tapos na ako ng klase ko. At lunchtime na, magna-lunchtime na. Saka ngayon, punta tayo sa bahay. Punta tayo ng bahay at kakain tayo ng lunch. Okay? Mga friendship, nandito na tayo sa bahay. Kakain tayo ng lunch. At saka, hindi ko na ipapakita sa inyo kung kakainin ko, no? Kasi, nakakahiya man. So, hindi ko na ipapakita. Nandito na ako, kakarating ko lang. At saka, ito yung room natin. Yung room natin at saka guys, maliit lang talaga yung room natin. Kaya ngayon, pasok tayo or dyan na lang kayo sa labas pag kayo pumasok. Bye! So guys, tapos na tayong kumain ng lunch. Balik na tayo sa ating work. Balik na tayo ng school at saka may dala pala akong bag. Kasi
laman nito ay ice cream. Gumawa yung friend natin ng ice cream at saka ibibigay ko sa assistant ko. Diba? Okay. So, ayan. Maglakad lang tayo guys kasi malapit lang naman yung school namin. Naglalakad lang talaga ako ng school. Kaya ngayon ay punta na tayo. I'll see you in the school, ha? Guys, good afternoon. ano na ngayon? Mag-3 na ngayon at pupunta tayo ng 7-Eleven kasi hindi pa na ako nakadala ng water. So, punta tayo ng 7-Eleven. So, yung 7-Eleven guys, nandoon lang. Dito tayo dumaan sa likod. Yung 7-Eleven nandyan lang sa kabilang bakod. Sa kabilang So, tara. Guys, nakabili na tayo ng water. Water ang bibili natin. Magbili mo ba tayo ng ibang snack? Hindi na. Hindi na tayo bibili ng ibang snacks na. Water. Iisip ko nang bili ng yogurt. Bili tayo ng yogurt. Pero, andun nga, bumili ako ng ito. At saka, nung natapos na, umalis na ako, binayaran ko na. Tapos, ay nako na guys. Naiwan ko. Bumalik ako. Ito, pasok na tayo ulit sa school. Dumaan na naman tayo sa bakuran, sa likod. Ay, naku na lang. OMG. At saka yung school pala namin guys. May tinatayong building. Ayun. Para ba? Hi! Hi! What's your name? Ice. Bye-bye. We are done for today. Bye-bye now. We'll be in the YouTube again. What is? You talk. Talk. Now what is it? It's a camera. What is that? You record video. Yeah. Let's go. Bye. So, guys, we are now done for the day of Friday. So, ready to go na tayo. Okay, see you in the house, guys. Bye. Sorry ka. Hi. Guys, finally! Week is over! Finally Friday. Thank you, Lord. It's Friday. Parang gusto ko lang matulog, guys. Gusto ko lang mag-sleep. Kasi, grabe. Punta tayo sa labas, guys. Nag-rest lang kami ng nag-rest lang kami ng mabilis. Labas tayo. Saraning. Ay, mag-vlog ako. Wala akong pera pala. Ay, dalawang akong kwarta. Cha? Ay, oo. Parang nag-ulan. Ha? Ay, oh, marami tayong dito. Ulan? Umulan, guys! Nag-ulan ba? Ulan yan? Oh?
Ano pa na tayo? Wala ka. Kumain. Saan pa niya ako ng likod? Bilangin. Gusto kong kumain ng egg. Wrapped in egg. Dalag umbrella, Pearl. So it's you. So, ayan guys. Nagpayong me. Hi! Sige, ulan lang. Go pa rin. Then napunta kami sa night market. Kasi bibili kami ng kanom. Kanom? Kanom ba yun? Ano kanom nga? Sweets? Sweets ang kanom, di ba? Oo, ano? Di pala kanom. Ano? Fishball. Fishball at saka... Bakit yun yung ano? Hindi pala fishball. Ano yung gusto? Yung ano, yung egg na ginwrap, na wrap ng... Sa maganda? Masarap. Hello! Hala na ka! Sawadee ka! Ayan, may mga tambay pala. May mga tambay pa. Ano yun sila? Mga nag-work sila dito sa company. Tapos yun, mag-work sila dyan. Tapos na yung work nila. Kaya, nag-happy-happy na sila kasi Friday. Parang kami lang, happy-happy. Ganito yung happy-happy na. Malapit lang yung ano pala. Okay, so, wala pa rin tayo na ano guys. Hindi pa rin tayo dumating. At, ito. Kahit umuulan, labas pa din. Minsan lang kami lumalabas kasi. At saka, pag lumalabas kami, dito lang kami lumalabas sa night market. Yung night market, yung mga may, bilihan ng mga pagkain, tsaka so kami, once a day lang kami nagluluto kami umaga lang, tapos yung lunch namin, yung kinain namin sa umaga, yun yung kinakain namin sa lunchtime. Tapos pag may tira pa, yun din pa rin yung kakainin namin sa gabi. Kaya usually pag gabi, lumalabas kami or hindi nakakain at all. Lumalabas kami, pero yung mga nagastos namin sa gabi is mura lang, mga 20 tat. Yung hindi naman kamahalan, yung hindi hard food. Okay. Hi guys! Guys, nandito bili tayo pang pataba. Kasi wow, cheese and barbecue. Ay, maganda din yan pala dun sa powder na binili ko galing Pilipinas. No? Si yun eh. May binili na ako. Tsaka ayaw nila, hindi nila gusto yun. Kainin ko yun. Gusto. Hanap lang ako ng fishball. Hanap din ng fishball guys.